Guys! Good evening sa inyong lahat. Dito nga pala, may bisita nga pala ako ngayon, gabi. Celebrate kami ng birthday ng inaanak ko. Ayan po si si Oops! Oops! Uy! JuMi Fishing in the house! Of course, hindi mawawala si Bibi. Asi! Say hi! Hello! And guys, magluluto nga pala ako ng ng dinner namin mamaya. Bago pa naman. Relax muna. At nagpapakulo na rin ako ng tubig. Titingnan natin baka nasunog yung tubig. Yan guys, una maglalagay tayo ng peppercorn. Ayan. At bay leaf. Gawin na natin 3. And then maglagay din tayo ng beef cubes. At maglalagay din ako guys ng bawang. At sunod natin yung sibuyas. Yan. Lito na sila. At kulo na rin yung tubig guys. Ilalagay ko na isa-isa yung beef shank natin. Beef shank. Medyo makakapal nga lang yung hiwa ko, pero okay lang. Ayan, kinamay. At takpan lang natin guys. At babalakan natin maya-maya ng konti. A few moments later. Yan guys, malambot na yung shank natin. Ayan na yung niya. Malambot niya na. Kaya gagawin natin. Gagawin na natin yung niya, yung pinaka sauce niya para pang tapis na dito sa babaw. Okay? And guys, maglagay lang tayo ng butter. Lorpak. Bikin na. Uy. Ayan guys, pinapainit ko na yung sizzling plate natin. Ito na nga pala yung guys, yung gravy na ginawa ko. Yung gagawin natin sauce dito sa ating sizzling bulalo. Nilagyan ko siya guys ng mushroom. Ayan, hintayin lang natin ng minute. Tayo guys ng butter. Ayan. Ito natin guys ilagay ito. Bulalo natin.
Kapal. Okay, Lord. Lord. Ginagawa mo. You guys. Mukbang mo, baka Ah, ako. Ano ba na ba yung ulit? Eh, hindi yung pinagkakawan namin ng makaraan. Sabang hindi. Nadali si JuMi. Pigilan yung tawa ko, nila-edit ko eh. Kasi yung pag gano'n, ano doon ata sa mga. Igayon mo na. Okay, oh. Igayon na. Yay! Napakabaklaan gabi na. Tapos mamaya mag... Ay, naka... Kasi na nga. Chef! Yan pala kayo eh. Muntik ka kaya namin. Oo. Ganun na ako naman ako. Sizzling, bulalo. Panalo. Ang tawag dito? Sizzling bulalo. Ito yan, mga mga kuha, lalo kitang tirahin. Ah, si Lodge? Gusto ko yung ramen doon. Basta masabi na may asin, basta may lasang asin lang. Sana all. Diet ka rin. Basta may kakanin. Hila-hila na ako. Nagkakanin na yan ako. Karin ako.